Sir, di ba bag-ora manggang kasal? Oro. Kanang nakoy pangutan sir ba? Kanang anong pagkasal ang bae always man nasa left tapos ang laki nasa sa right? Ano na sa left ang babae, nasa right. Paano na siya? Di ba accounting mo ka? Oo sir. Sa accounting mo na magunay ko nga ang tanan income nasa right. Kung tanan expenses nasa left. Tubot ka. Bala ra ba sir? Mauna ako kay kaon. Ay sudan ito. Dua rin. Sud manok. Maintir na. Sir, kulang man ni sir? Kulang. Ako ka na. Dua kasi mana pa nga budget. Ano sa ka?